day mga pa-jaffers! Welcome back to our YouTube channel. So ngayon, tapos na ang Speed Chess Championship kaya balik na naman tayo sa Secrets of Opening Traps. So ngayon, ituturo ko sa inyo isang malupit na trap sa English Opening. Pero, for black po ito. So yung English Opening, yun po ay yung 1C4. Ayan. So yan po ang English yan din ang madalas itira ni IM Gem. So, Baka magamit nyo to sa kanya. Try nyo po. Kaya manood kayo palagi ng live namin para matimingan nyo naglaro online sa IM Baka magamit nyo itong trap na ito. Pero bago ko simulan, please subscribe to our YouTube channel and like this video to help our channel grow. So itong trap na to, C4 and then ang ititira natin is E5. Ayan. So usually po ang tinitira ng white is knight C3. So pag nagiba na, pwede pa rin mag-transpose. For example, knight f nag knight f3, ang inuna, pwede pa rin po mag-transpose ito. Ayan, knight c3, knight c6, and then dito may two main moves ang black. Una po is knight f3, then pangalawa is g3. So, yung trap po natin is knight f3. Ayan, sa g3 po wala. Pero ang masasuggest ko after g3, marami pong pwedeng set up dito. Pwede tayo mag bishop c5, ganyan, after bishop g2, and then D6 lang. Tapos, A6. Tapos, pwede tayong mag Knight F6 or Knight E7. Yan po. Isa po yan sa mga possible setup. Maganda po yan. Or, after G3, pwede tayong mag F5. Kaya lang, hindi ko muna ide-detalye ito. Kasi, in the future, baka ituro ko ito sa channel. Kasi, ito po yung tira ko. Ayan, Bishop G2, Knight F6. Ganto po yung tira ko. Ayan. So, uh, possible na pwedeng maging ganito mangyari. Then magbi b4 kayo and then d6 or meron pang mga d5 na tira dyan. Pero hindi ko muna i-discuss ngayon. So, ayan po yung isang main move dyan. After knight c6, mag gg3 po yung puti. Kaya lang, hindi po ito yung trap na ituturo ko ngayon. So, sa knight f3 po tayo. Ayan. So, usually, iyan po ang tinitira talaga. Lalo na para dun sa mga nag-aaral lang opening, knight f3. Kasi nga, yung g3, panget kapag ganito. Ayan. So yung knight F3, ang idea niyan is titira ng D4. So, uh, pwede rin mag yan. Gaya ng sinabi ko kanina, after E5, knight F3, pwede tayo mag-knight C6 dito. And then after knight C3, ayan, ayan na po yung transposition. Idea is to play D4. Ang ititira po natin dito is F5. Ayan. Once again, pag nag-iba siya, normal development lang po tayo. Mag-survive na. For example, mag-D3, pwede nating ipin kaagad yung knight. Pag a3, kakainin po natin. And then knight f6. Then castling, d6. Ang idea po sa ganyang position, for example, mag g3, castle, bishop g2, d6. Ang idea po dito is usually i-atake ia kayong queen e8, queen h5, f4, bishop h3, knight g4. So pag nagawa nyo yun, uh, malakas yung atake dito sa king side. At usually, maraming tactics para manalo ko agad yung itim. So, yan po ang mangyayari kapag nag D3 yung kalaban nyo, medyo may iba na, wala na po sa trap. So, yung trap natin ngayon is mag D4 yung white. Ayan. Ang ititira po natin is E4. Ayan. So, ito, laro din po ito ni Nakamura. May laro si Nakamura na ganito. And, dalawa po ang tira dito. Either knight G5 or bishop G5. Yan po ang mga main moves. Although pwede rin yung mga Knight G1, pero pag yan po ang tinira, develop na po tayo. So yung aarali natin na trap ngayon is Bishop G5. Kapag nag Knight G5 po, ang magandang tira ng black is just to play Knight F6. Ayan, after E3, pwede tayong mag uh, H6 lang or even Bishop B4. And then, for example, mag Bishop D2, pwede tayong mag-castling lang dito. And then, normal development lang. Siyempre, pag pinaalis to, kakainin natin. For example, mag A3 siya. Kakainin na po natin yan. And then dito, pwede tayo mag D5. Possible po yan. Ayan. Or pwede rin tayo magkunat lang with the move D6. And then ang idea natin dito is kingside expansion. Especially pag dito siya nagcastling. Pero pag dito siya nagcasting sa queenside, pwede tayong umatake din dito. So, ganyan po ang gagawin natin kapag hindi po sumunod dun sa gusto natin mangyari na iyon eh, nga yung trap na ituturo ko ngayon. So, after e4, yung trap po na ituturo ko is ito, bishop g5. Ayan. So, yung bishop g5 na yan, ang intention niyan is i-exchange yung dark squared bishop kasi nga, babarahan niya yan with e3. Ayan. Para wala siyang bad bishop na andito sa c1. So, ang mainline dito ng black is bishop e7, pero hindi po yan ang gagawin natin. Ang gagawin natin is knight f6. Ayan. At ito na nga yung malupit na trap. So, ang main move po dito is knight b2. Ayan. Pag tumira siya ng knight d2, pwede tayo mag bishop e7 lang. Huwag tayong kakain dito kasi merong mga knight text e4. Matatagilid po tayo. Bishop e7 lang. And then, after e3, pwede po tayo mag castling and then develop lang po. Once again, pag nag siya dito, pwede tayo mag e8. And then, pwede tayo mag kingside attack dito. Mag-launch tayo ng pawn storm and try natin atakihin yung king. So, iyan po yung isa sa mga mangyayari kapag hindi siya sumunod dun sa gusto natin. So, yung trap po, ituturo ko na finally, marami akong sinabi na variation, ang ituturo ko na is kapag nag d5 yung white. So, ito po, typical na tira ito, yung e4 sasabay ng d5. Ayan. So, ito na po yung malupit na trap, napakalupit na trap. Siyempre, kakainin po natin. Ayan. So, kakainin niya rin po itong knight. syempre, siyempre otherwise, peace, peace down po siya. So, dito, kakainin, kakainin natin itong pawn sa g2. At dito po, force na po siya na magpa-pawn down. Ayan. So, ganito po ang mangyayari kapag alam niya po na bishop g2 yung tamang tira. Ayan, kakainin niya po ito, kakainin din natin. Ganito, pawn up po tayo pero unclear po. Kung baga may compensation siya ng onte kasi yung king natin nasa gitna maaaring maka e4 siya, makapang bluff. Pero pag na-hold natin, malamang man papanalo natin to kasi pawn up nga tayo eh. So, yung trap na po is after, yan, uulitin ko ulit, yan, c4, ito na po yung trap, e5, knight c3, knight c6, knight f3, f5, d4, e4, bishop g5, knight f6, d5, pawn f3, Pontex C6, Ftex G2, text D7 check, at ito na po yung napakalupit na trap. Kasi ito, very inviting para hindi siya ma pawn down. Pero dahil dito, may malupit tayo na tira at iyon po yung Knight text D7. Ayan. So, ano po ito? Mahi mahirap makita, lalo na kapag online game, kapag blitz or bullet, na may tira palang Knight text D7. And then, atakado daw yung Rook, ataka daw yung Bishop, at talo na po yung puti dito. Kasi pag kinain niya itong pawn, kain po yung bishop niya, lamang po tayo ng isang bishop. Kapag kinain niya naman itong queen, kakainin natin yung rook niya, lamang po tayo ng isang rook. At dahil dito, winning na po tayo. So, after knight d 7 resign na lang po ang magandang gawin niya dito. Otherwise, losing na po talaga yung position niya. So, ito po yung trap. Ito po yung trap na napakalupit sa English opening, although uh, maraming chances para hindi mangyari, pero para dun sa mga ganito yung tira, effective sa inyo to, kasi possible talaga na Bishop g5, and then after knight f6, magd5, kasi gusto niyang paalisin yung knight mo para dito siya pupunta sa d4. Pero anyway, na-discuss ko naman kapag nag ng tira yung kalaban nyo, yung mga certain ideas and uh, plano. So... Yan po yung trap. Hopefully, magawa nyo to sa mga laro nyo. So, one, mo, one more replay. Ganyan. F5, D4, E4, Bishop G5, Knight F6, D5, Pontex F3, Pontex C6, Pontex G2, Pontex D7, Knight takes D7. At ayan na ang napakalupit na tira. So, ito po yung trap na hopefully magawa nyo sa laro nyo at hopefully nag-enjoy kayo sa panonood ng video na ito. So, Kapag may gusto pa kayong ibang trap na uh, malaman, gusto nyong malaman, i-comment nyo lang sa comment section. For example, gusto nyo sa Sicilian or sa French, i-comment nyo lang po. And then, kung may suggestion kayo na uh, mga games na gusto nyong ipa-analyze, i-comment nyo lang din. For example, games ng friend nyo or games nyo, pwede namin i-analyze yan. Ayan. So, hopefully, nag-enjoy kayo. And once again, Please subscribe to our YouTube channel and like this video to help our channel grow. Hanggang dyan po muna tayo. Maraming salamat po mga Jaffers.